ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Hapon Pangasinan, masantos na maabigyan nga rin po da sikin namin na kabaluyan. Naimbag nga malum kada kayo amin apo, DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Magandang maulan, umaraw na hapon po mga kaibigan. Damin nyo laran pinapablimiran dumaringal po agagik di tanod Western Pangasinan. Iba nyo kami ang oras na alas 6 sa dasayan na nga rin po kabaluyan. Maktoryo na lingkor, Action Joel Balolong. Technical Control, Action Conrad Alvarez. Diyan nga ran nasaray kabiyangan na Action Radio Reporter. Yawad tan niya rada paway manalutor ni nasaray, balit impormasyon, balita, komentaryo, serbisyo publiko agagik. Dasayan na nga rin magagik na Huwebes. Pizza 13, da bulan na Agosto 2026. Verse of the day tayo agagi kadasayan na ngaron po kabaluyan. Bangga na agagi kata ng nantinay verse of the day tayo adasayan na ngaron po agagi kadasayan na programa. Antis tayon laon iraya. Dasayan na nga magagik na nasay Huwebes. Sa verse of the day tayo kabaluyan, dasayan programa malalapod Matthew chapter 5 verse 44. Wala. Hangga po. Lalo na may mulag. Pagano pa tutukod leg ko tapiano. Narangalan ko lang na mo. Hindi numaminsan ng kasil, numaminsan ng kalna. Singa nuno na nayuyugayog. Oh. Sa verse of the day tayo sayan nga rin malalapod Matthew chapter 5 verse 44. Tankwento niya, but I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. Coco Martin. Matthew chapter 5 verse 44. Para si kinamintan kabaluyan na dasayan na ngarom. Natalaan tilaray isang kapatid na nagpangiti sa ating Pangulo. Si Payang kapatid bonsong kapatid ni Pangulo pero si Irene Marcos si Katoy ananayos at kawas ng presidente yalos amin yung okasyon atindian na presidente tanda na palabas siya suna kabaluyan ha talaga naman my goodness pero amisaki balot siya agiday amisaki balot agagi kay nako kontrabanal kabaluyan niya awin no anto agagik so nagmaliw no anto agagik so nan pakapoy na nampakapoy tan nampaaliwan na ugali to niya. Di ba? Kaya ulit-ulitin ko dugaming ko ng Senator Lacson Copilot ang awayan at hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Huwag dapat isa publiko yan. Kahit na isa kang public servant, kailangan sa loob lang ng pamilya yan. Kahit na sa round table na nasa harap kayo ng kainan, kahit na magbasagan kayo ng baso doon, Copilot, pero wag niyong isa publiko. Yan ang kulturang Pinoy. Kwanto niya? Pero si Super Ate Copilot, nako, my goodness, aga natalusan, no, Anton mentalidad, tan siya may agatinan Copilot so kini, may antawala ray totoo, iagda pa diwit subuk da, si kwanto niya, diwit yun lang amin, so amin niya parte na lamang ko, agyo didiwit ang tibuk ko, kwanto, wali kabat ko tang Copilot, ya, amiga dadikyan, Madam Biols. Ay hindi, halo-halo si Madam Biols, araraman ni Ray, kakiba min dati. Ang tamso kanto niya, nunugip niya, kabangon to kapusan.
ang ganog na aka kumukumutang ko pilot, ang niyang naka make up tan, basta mo didiwiti bukto niya. Ayun, kasi ang may bukto niya, ka-sprinit, and then, naayos tan, katuno ugip ta, nabubuyak subuk to. Katun diwit mula namin, agmo didiwiton subuk ko, bukto. Talaga naman. Sir Robert Carunungan Munda Cruz, maabigyan nga rin po si kayo ha. Di tanod kakaritan San Carlos City. Ma'am Bibian Ularte, good afternoon po si kayo. Ma'am Brenda Di Guzman, masantos siya nga rin matad si kayo. Untan tumat na Sir Abraham Carriazo Jukino, mauran niya nga rin po, medyo ma-plus so cut on. Pisalamatan titan na Sir Abraham. Ang gadyad syudad yadaguan, maksil masukat, kasi low tide. Manlulutay katono na katya bibiron tuti danom ditagtagay kaya maplusukat to niya jad sino kalang river mi gagik ang gapoy nakalami paga aking konyo nakalay paga gagik ta nunang nyo kabaloyan maplus kabagagik ya so iukat to niya kaya may salamat tayo gagik imbutay na haring araw sararayan na kaplusan. At dad ka, magano ha, tanang noon tiniray karumanira na balita o dasayan ng arom, piano na nang tira o ulatini, say PNP, magano, tanang manang na sananay agagi kaya, isang na anitini talapuson ay so mismo na impeachment trial, nawalay panahon tini ha, pero naanitan. Uy, si Kuana na dating sekretary bunuan po agagi kya. Si Kwanto niya, senador, wala leadership, fanda niyan 500 million, kupilot. My goodness, ay apo Ginoo. Matindi agagi kya. Biro mo yan. Wala leadership, fanda agagi 500 million kabalo yan. Talaga? My goodness, ay apo Ginoo. Di pa ibanda mo ba? Nang ko pa agagig. Panaunon pang mangkanor ko pilot ya. Panaunon mangkanor agagig agawaya. Ya wala leadership fanda ya 500 million agagig pero ana pong kumay kunyeg kuni dalat ya balite. Kayo rong agagig nan ba Pangulong Marcos po mga kaibigan. Antayo na antoy deal sila ba agagig nan mangkanor. Antisto na imbagbaga agagik ya si Pangulong Marcos Cabaloyan at weak president. Biro nyo si Dilmanaya ko pilot. El kinang mangkanor. Ya kukaruntog kina na Pangulong PBBM. Si katoy mangituro no supaso Senate President. Si katoy mangituro no supay PNP Chief. Si katoy ay Chief of Staff manayalo PNP Chief. Si katoy mangituro no supay Chief of Staff na EFP tan no supa so Speaker of the House. Mga kaibigan, agtuman agagik kinagat na Pangulong Marcos katon na kapawil to agagik agagik Davao nun mangkanor. Di man tulim bagaya bangag si Pangulong PBBM, weak president etc. Amen. Milad ta nagagik imbagatulan amin ditan so mismo tatawagan tayon panag mulmulag to niya. Dakinan Pangulong PBBM siya ang ipalapag tanagagik sa presidential San Cabaloyan Congressman Congressman Sandro Marcos agagik yan matinditan my goodness ay apo Ginoo. Talapos sa tipa maganuya agagik yan ay agagik imbulgar na dating DPWH Secretary Manuel Bunuan yakada senador walay committee chairmanship to niya mga awat yaya tatawagan na DPWH Leadership Fund yun na abot 1 billion lulagya sa may ordinaryo agagi kaya lokasyon at kada senador at 500 million kabalo yan ginawa yan ng Bunuan niya palapag at testimonya to niya pandidangalad Sandigan 3rd Division niliraad akason malversation ng dating senador Bong Revilla niliraad Ghost Flood Control Project to niya Pandi Bulacan. Unungod kinan Bunuan sa Leadership Fund at wali katibukulan niya 24 billion. Ya wali pa ayat abuloy ng saman ng Senate President Juan Miguel Zubiri ng silbi mula malapla ng Hulyo 2022 ianggad Mayo 2024.
in our discussion with Senate President Subiri, we laid down the parameters and objectives of this fund. As Senate President, he would have discretion, but there's a threshold that each senator will get a minimum allocation of 500 million. Sa Chairman Kabaluyan at Major Committee, at can be allocated by 1 billion in kuanon bunuan. Impalapag ng bunuan niya sa DPWH Leadership Fund at particularly akalaan iraraya para sa proyekto na irerekomenda na sa senador. Unong si katunya na nansaman si DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. So may koordinasyon at kinan datin senador mitutungtong at kinan datin senador Bong Revilla, Senator Jingo Estrada, yan mansubiti na listahan na sari proyektos, nansubiti yan na listahan so duaran senador listahan mo at si Senator Bungo tan Senator Padilla. Inyaram nun bunuan personal ton na akisalamatan si Padilla tan Amy Marcos at yung pantulong at si Karan nilira at saray proyekto Kabaluyan. Agagi ka, ni tala. Sa itipot di tanay, atan kasi agagi kaya 500 million, ang gapuan niya ni ditan. Di ba? Kaya, marami agagi, miyamiratan Kabaluyan suwa mismo na natalapos si agagi kiran. Si Senador agagi kada sararayan kaplasan. Pero maganggano, tanang nanti ni balot yay, so update magano, dakinan Bagyon Luis tan si Maymay tanabaga taluratan na Bagyon Luis Bagyon Maymay tanuntan mo tadabagan unod MD RRMC agagi 21 so inatila agagi ka confirm ya dakilya jad bagyo katun bagyo agagi walay tatawagan tayo na ground zero da sararayan kaplasan pero babali den agagi kya nasaya kabyangan Kabaluyan mut na PNP ya ay agagik at walay tinawag agagik ya ground zero dita nagagik at Baguio City at sami kulaan na landslide nang nantipan maganuyan tistin ulad biyektaw ha nanigunuyan bisitan tayo biyektaw agagik yan niribisan nata na Philippine National Police subilang nasari na tayo at pinanuulo piran epekto na habagat Tanduaran Bagyo agagi 25 malalapod 26 kasumpalan at validation kinumpirma na PNP Public Information na Chief Colonel Allen Rico yakabyangan at sari na tayo at sakya pulis basid datos na Lapod Police Regional Office yan submitted PNP National Headquarters ayaman na mo ikini membro amo ko pilot na parang may pulis ya nanlapod jo ti amuon manju amay kini wala tilak ti chitere akamotor impili to da umbaliwod sa kay rumara ka sa may ilog ta makadalan mo sa motor impili to nyagos da membro na Special Action Force sa mo ye agagi kay pulis basid datos na Police Regional Office yan submitted PNP National Headquarters na Nimanya Kabusan Agosto 13 at wadyari bilang agagi kinatid kalamidad Jad Pro Cordillera Administrative Region o CAR lapo agay kad landslide Jad La Trinidad Benguet Duara Baguio City Samplura Kabaluyan ha Baguio City Samplura Atog Benguet Talura Jad Baguio City agagik ayami landslide at Camp 6 amuy Kabaluyan ha Jabalated Calabarzon Rodriguez Rizal Duara so inatay lapod landslide Batangas City, Talura, agagik impakanal ner, tan impakakuryente, tan landslide. Antipolo City, agagik kad Rizal, sakay so apatan, agagik na kiyaw. Binangunan Rizal, sakay so impakanal ner. Jabalotad Ilocos Region, agagik. Jad Ilocos Region po mga kaibigan, La Union, sakay akuryente. Jad Alaminos, Pangasinan, sakay nal ner, agagik yan. Jad Negros Island Region, balot. Jad Cadiz City, Negros Occidental, sakay PNP personnel inatiya lapod impakanal nermat agagik ayaman na mo inyagos dahi jad biyekto niya't masatagay balo so datos na PNP kumpara ad sang kasamputan niya report ya malalapod National Disaster Risk Reduction Management Council ya wali bilang labalanda 20 tan sakay impaliwawan ng kernel ko yasay na dan datos at nanlapod sa unit dan niya naka-assign at sa rabing abitlaran lugar
kasabing kwanto niya na ya ayat impantukoy mat dasari na to narimot kwanto niya ya sa naniya kriteria tan arumira na siya at nakukulan niya na ubatan ya singa say lambangat no aga ibabaga na incapacito niya at alwan direktan wili pikabyangan na dabaga to dino bagyo singa bilbilang nga makuryente bakagdaman ng pila gagik. Unong report na siya, wala na 82 PNP personnel apektado od Metro Manila. Tan mi marupa, lapod delap, tan adral agagi kiray kaabungan dan niya, lapod pigaran agaw yung panuran, yawit na nabagat kabaluyan. Talaga na, nga po'y nagawan ti agagik, tapyor sa nahabagatan, kaya ambulat ya talaga agagi kada sarayan kaplasan. Samantala, mula tayo agagi kada biyekta o magano. Nang nanti ni Reb balita da biyekta o da sarayan na kaplasan. Unang tini agagik niya, so bansan Ukraine. Sa bansan Ukraine agagik, inkwa na President Volodymyr Zelensky at ibabaga na nadaral kuno agagik niya, ibabaga na adral. Nadaral na Ukraine so amin niya Russian ballistic missile to niya no ilako na 10% na US Patriot missile to niya kabaloyan aya sa palapag ng Ukrainian President Volodymyr Zelensky yano ilako na United States so 10% at sari Patriot interceptor missile to niya nadaral kuno na amin na Ukraine so amin na ballistic missile no Russia jad palapag ingkuan ng Zelensky yung kakaruyanatan na sayang taon at US partner dan yan ilakod si Kara na 5% so missile ya walaan ira na whip ya ayaw wala ya sare weapon storage dan niya in kwanda no ilako kunod si Kara na 5% so interceptor missile at makabaliw ira raya makabaliw ira sayay panaon ang betul tanday salba kuno agagik so bilay na sare totoo kabaluyan, ano makabaliw rin sa ambato lagagik ya. Taman winter lara. Bang balot, no ilaw ko kunod si Kara na 10%, duralundan amin nagagik so ballistic missile no Russia. Sa ikakaroon ng Zelensky, at sarian interceptor missile para Patriot air defense system dan niya. At sakay kunuyan na mabiskag ya pananggada at ire, yao sa rin yan itumba tanpal tugon to agagi karon sasabin bomba o missile na say kalaban anti siya agagi kayong pulagad dalin jad kaplasan 1% lang bangat kuni katibukolan supply yung bun na Ukraine dan patuloy agagi kaya nanirapan yung laban at panaatake na sa Russia kabaluyan tan po agagi tan and then magano tawalin ng kung sa kaya balita yan ni pakaragagi jad Iran Iraq mas magmalo agresibo anti siya sa US the US midterm. Magano pa? Nang nanti paya agagi ka pero nang wala nang kulabalan magano agagi kaya balita. Ya ay agagi ni paakar Iran magmalo kuno agresibo anti siya Iran niya kunto Iraq suwam manod ba sila Magano ha? Ay agagik so pasakbay ng retired General Jack Kane ya posibleng mas magmalo kuno agresibo sa Iran doon sabin agaw di loob na balon yugto na tensyon unod Ken iisipan niya lagi ni Iran yaman na atubli the Kenan US President Donald Trump yang mangilun sa aksyon militar anti siya unasinggar sa midterm eleksyon ng Estados Unidos inggot-got na dati general ulit agagik ya gad Tagalog nagkakamali sa Iran o dino pakalinguan na Iran lapod wali dagnap kuno ta nakapreparan kakayahan na militar na Amerika adriyon pian tuluyan lang na taloon sa bansa numan decision sa presidente papaway yan pasagbay kasumpalan yung palapag ng Trump ya walay total control na US sa Distrito Bormos lalagyan man siya ng gapoy paknaan kuno na duwaran bansad panlukas at kritikal ya dalana na sa barko yad pinabikto niya at aga kuno aga abubunan nasa kay Iranian source yang gapoy nagagawan negosasyon para na
paawangan sa paknaan na Hunyo anggad ma-plus kuno na asinggar sa Agosto 17 deadline. So, abangan po natin, no? Abangan po natin, mga kaibigan, ng pansumpalantutan, kanya-kanyang propagandahan, pero si pakanang nang ko agagig, parang walay third force sila kabaluyan niya kini. Ya manggagaway kaguluhan agagig di tanad irantan kini. Kumbaga, agdalabay la agagig ya makapampak na ni Ratapiano, tuloy-tuloy sugira agagig, nagkalulad sa raraban ni terorismo. O, kararatan po agagig kitan so manggagawa noon. Maminsan, Tapianon tanat nagunigo nagagig so tatawagan tayo na intiron mundo kabaluyan takato ang gapula arumagot mada si katuta labang ala agagig so gagamtanda ay esensyal na apektado kami kailangan amintila kwandamot lagi. Alas 5:09 na po ng hapon mga kaibigan. Man komersyal kami nin magano nanigunuyan dyan ipawilmi agagig at nangnungan tayo kipapasa na panahon pero at least makakalik na tili mo ang iya imbutay na haring araw na ni man ko pilot eh. Ang petang. Lulagi ang petang gagagi ka magalararatan na kakawasan pag tayo yuran to lamad at iagaw to lamad. O kaya at least aluan diri-diritso agagi kya. Aluan diri-diritso na uran ko pilot. Ay talaga una to katulantin mong may kawagtaon na agaw eh. Katunatan si Estelle Tuya ko pilot manggawa ka na balaybayan mo na may tilikan mo ninyo no siya bilang walang second floor iskabit mo ni inerso pangikabit mo pero aka kinya aka ipit no unuran la tilik mo labaton niya si Rom wala mo may ikaw ta abala o di nando manggawa kay sa kaya sampayan mo ko pilot ya may hangeran yan ang bukol kano inyago to itulak mo ud agaw ano inuuran biram lang lamad amin ang bukol ira tapi ano na magaso kawas agama tot agagik at angob Coco Martin kaninsan siya. Di ba, Kupilot? Bili bakit sikat talaga Coco Martin manahingaran mo dyan. My goodness, ha? Mga ganon, pero kami agagi kad karo man niya balita. Alas 5:10 na po ng hapon. Hanap buhay muna tayo. Firing Line! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Makikiraan. Lola, ang dami niyong dala. Sa inyo na po itong upuan ko. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, matulungin sa kapwa. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos natulungan ng Set Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako. Kaya po, minimaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years
years old. Sa pamamagitan ng Said Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag mag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, Said Panyawan. Said Health Stories. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Back to school na naman! Tara na sa Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, di kalidad na mga gamit pang eskwela sa murang halaga. Bags, notebooks, pad papers, payong and many more. Hindi mo na kailangang magpalipat-lipat pa dahil sa Marigold Bookstore, kumpleto na sila. Hindi lang yan, pati mga gamit ng mga teachers at iba pang school and office supplies. Murang halaga, may diskwento pa at samantalahin ang kanilang back-to-school promo. Marigold Bookstore. Marigold Bookstore, located at A.V. Fernandez Avenue, Dagupan City. Marigold Bookstore. You may call them at cell phone number 0939-478-2325. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 5:15 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo. Aksyon Radio. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion! Tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radio. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ako si Donald Reluya, isang health advocate. Pagdating sa kalusugan, dapat always at your service. Kaya I really take good care of myself with the help of MX3 capsule. Dito ako believe. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa. Patuloy kinin mandirang alagagi kada programan Firing Line. Panggano kabaluyan, saludo ang tini sa kaya 13 anyo sa gagi kya biyay. Yaya kabaluyan, taga Bani Pangasinan ko pilot. Tagalog po natin kasi Ilocano damit isuda DJ eh. Mga kaibigan, kaya Tagalog na lamang po natin Dahil ang 13 anyos na dalaginding na ito mga kaibigan, nakapulot po siya ng pitaka na may lamang 79,000 pesos sa wallet. Ito yung wallet na mahaba siguro. Mandukoy may aga-aga natupi ko pilot. May kinya atilak damot siguro agagi ko. Dino hindi, paktak. Kabaluyan May Tagalog po natin, ayon sa ulat nakakita si Billy Castel ng isang pitaka sa loob ng palikuran ng isang gasolinahan. Nang makita niya ang laman nito ay napag-alamang may mayigit na 79,000 na pirang nakatago sa loob. Sa murang edad, maaari na sana niyang piliin itago ang pitaka, kunin ang pira, ngunit iyon ang ginawa ni hindi iyon ang ginawa ni Billy. Sa halip na magpadala sa tukso, pinili niyang sundin ang kanyang konsensya at gawin ang tama. Dinala umano niya agad ang pitaka sa Bani Police Station upang matulungan na mahanap ang tunay na may-ari at maibalik ang buong laman nito. Hindi na binanggit kung sinong may-ari. Siyempre, wala rin kindiman. ID. Lagi kabalo yan. Dahil dito umani ng paghangang batang sibili mula sa maraming netizen. Sa simpleng desisyon, isauli ang hindi kanya, pinakita niya ang halagang pagiging tapat na may na may malasakit at may mabuting pagpapalaki. Hindi lahat ng kayamanan ay nasusukat sa pera. May mga bagay na higit na mahalaga. Ang malinis sa konsensya, integridad at tapang na piliing gawin ang tama kahit walang ibang nakakakita. Saludo sa iyo, Billy. Naway magsilbi ang iyong ginawa bilang inspirasyon sa kapwa kabataan at paalala sa ating lahat na buhay pa rin ang kabutihan at katapatan sa puso ng mga Pilipino. Ibahagi natin ang kwentong ito upang mas marami pang ma-inspire dahil ang pirang nawala ay maaring kitain muli, pero ang magandang pangalan at katapatan ay kayamanang hindi kayang bilhin ng anumang halaga. Tama po yan mga kaibigan. Agagi ka. Dugatan po agagi kya dasatan niya sitwasyon. Kaya Billy, congratulations sa iyo ading sa ginawa mong yan. Pero sandali lamang mga kaibigan, alamin muna natin ang kalagayan po ng panahon
Mga kaibigan, Santa Barbara, indiklara, magagano'ng laban ni Kupelot ha. Si Santa Barbara agagi kya at indiklaran under state of calamity. Official na pong indiklara na na LGU Santa Barbara at pasilong at state of calamity. Jad biskag na Sangguniang Bayan Resolution number 2026-245 series of 2026. Iayat ng kakasakyan, inaprobaan na Sangguniang Bayan na Agosto 12. Kabalayan, inaprobaan mat ng Mayor Carlito sa Planagagik sa deklarasyon at lapod abayagla tan maksilya panuuran pandudulap darumiran tan arumniran epekto na tropical cyclone Maymay tan Luis dan pinakasilagagik sa southwest monsoon dinuha bagat. Iayat akapiktod sa residente panagbilay pananaw mariarian tan infrastruktura at balay. Anti sa deklarasyon at non-meeting ni sa Local Disaster Risk Reduction and Management Council na Agosto 12, tan na pinabiskag, 12 agagik ya, karuman, 3 silabat natan. Tan ay agagik at lalo na pinabiskag ya, so LDRRMC Resolution number 2026-11, Series of 2026, iayat man re-rekomenda o pangideklara na state of calamity. Basil sa report ya kalap na NDRR mo umabot od 5,061 nya pamilya malalapod 15 barangay so napiktuan tan patuloy ya panuuran tan pandilap ya ayat akataryamot agagi ya minimum requirements para da bilang deklarasyon kasumpalan da rekomendasyon na LDRRMC formal agagi kinendorso ng Mayor Carlito sa plan ng Sangguniang Bayan at kaukulan niya legislative action. Ensure po agagi kaya at deklarado sa Santa Barbara under state of calamity po mga kaibigan. Rarami kakapitan dita nagagi kay sigurado kabaluyan niya mangkulag sutla agagi sa mismong tatawagan tayo na alik na anyo at sararayan kaplasan. Mangkulag to tiran, tamlata, diraramay arumirang kakapitan at mabuhay po kayo. Kapatan TV, kipapasa na panahon maganood at panamaglay na Pag-asa Nasyonal. Pag-asa, magandang hapon po. Please come in. Good morning. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, August 13, 2026. Ngayong araw may Sandali po mga kaibigan ha. Magangano agagik magangano lang ba nga Kenya. Si Alon tayo amay alas 5 alon alas 5 kabosan. Ha? Hanggang po Magangano nani gunuyan nagagik tama alas 5 kabosan so ay alas 5 ngaram. So, anapon tayo agagi katapyano na amtan tayo. So, kipapasa na panahon na dasayan na ngayon po agagi tapyano. Ay, siyempre, tayo lata na may naamtan tayo. So, babatikan tan kurang na kipapasa na panahon at sarayan na kaplasan. Mga gano'n lang bangat lagagi ka, nani gunuyan tan. Relax kayo lang bang alata, wala nira agagi tatawagan tayo na kung may pananawag saya agagi kay plaplansyon danin maong kabaluyan tana sararayan na bagtan. Ang gano akinya baute so gani kalisa kaya isturbo dyan na gano amang gano agagi tapiano awat berapa tu ya babaga tu ya manggano agagi kata manggano po mga kaibigan tawalay isturbo dyan rapang ko sa kaya akinya kupelo paano ko na ikalunya Angga pumuso. Ni angga pumuso. Opa, my goodness. Ay, naku po. My goodness, yanyari kawatan ko pa ilo. Nalara na CCTV. Timunira yurungan.
And then, Kimalabirag, dan tabalot, akatutukod si Karay, CCTV pa, kabaluyan. Talaga ni, talo ayami dyan kini. Awa, bunuan bukig agawaya, kabaluyan. Ya talora na agani kabat iran lalaki sunalan na CCTV, liligiran ng lulob, at makipot na bintana na siya, at saki abungod barangay bunuan bukig, palbangon agagik na nagusto 12, onungod katiwala. Pigara na lang hasta nimporto di alak sa apansindan na babalang kasi wala dabrod sumakang gawin na nagawa insidente. Mambuwag kiraray agagi kala hasta nun tan mo tada tatawagan tayo na awa kinye awa inaladan ni de jad lubot ni ay siyempre ang kaputi makang gawa may katiwala agagi kata nayari na ang kapumot ditan. Agto abantayan agagi, ang gapoy ito, di pang kanaunawa dalararaya yamang kusimat. Natan sa kusimat da, pigara na lahas, so nalada, and then untan mo ito importo di alak. Talaga naman, sige, mansakit-sakit sa ugasyo dita, no, atanat, agyutan na naasigta. Talaga nung talabala, tinagawan tayo agagi kayo. Katundapat ya talaga, ha? Nakukula nagagi kya alwaran tiraratan iray kakaabungan tayo sa Ryan Kaplasan. Nang munatan ko pero baka wala lang. Sa Ryan Bugta. Ang gano, antistil lang nagagik sa arumniran balita. Rider lubugod utang nanhuldap. Nako, tulararaya sa kaya rider agagik kya. Ya nalgupod utang agagik at nanhuldap lalaingan. And then wala mo tagagik ni lulagyan mamoran. Mamoran agagik ya. Agawa agagik so tatawagan tayo na Paul Manila. Katulay agagik sa problema noon tanire. Nga pinagawan tayo. Kabaluyan no Sarian Bugtan no gingan na ingat-ingat na lamang po tayo agagi kad sararayan pang kanaunawa lapod ganon tigawon tayo miratan iray ay naku po wala tapa kyan first district kaya Pangasinan niya magano kabalyan niniman bani naniman awa bani kabaluyan. Natan na gagi kyaw latipan ni maganood bani magano ay bani ni naman nalapo tayo bani natan na gagi kung latipa kabaluyan gagawa tingnan po natin ho kung anong ginagawa ho ng lalawigan ng Pangasinan ngayon ho patuloy na relief operation ng Pangasinan pinalawak pa raw ito sa mga apektado ng bagat at pagbaha patuloy ang relief operation ng pamalang LGU Pangasinan. Piyan na abot agagik kere pamilya na grabe na apektuhan at saya agagik supa maksilya papulso sulpot ya panuuran tan pan dilap at pigaran lugar jad Pangasinan. Tan puli ang gawa na relief operation sa LGU Pangasinan at panamagli na Provincial Social Welfare and Development Office kabiyangan ditan iraya lokal ya gobyerno. Piyan na ubatan agagik supangkukulan na sari residente na apektado na habagat. Diya direktiba ng Governor Ramon Gico III, walad 1,504 ya food packs. Iayat initer na nagusto 12 at barangay Pangapisan, Tulbang, Pandantan, Victoria at Alaminostan, kabaluyan. Likod da 4,000 ya relief pack sa turnover mat na PSWDO at LGU Alaminos. Agagik at patuloy ya relief operation sa apektado ng residente at asayan na bagat ng bagyo. Jad Victor niya't patuloy mat kuno panlilibar na PSWDO at sa evacuation center at nandurmairan parte na Pangasinan. Pan mangitarya tampulan nagagi kya tulong at sa pamilya na apilitan yaran man-evacuate lapo agagi kad oran, delap, tan grabin terter na oran agagi kulan mamisaw kay batunin dagam. Kabiyangan na da sa evacuation center yan nakar na kabiyangay PSWDO at Jadbali na Bugalyon. Mga tarom yan iner at ina-intern overmat o initermot sa relief packs at sa rebakwis ng kakasakay na empleyado na gobyerno agagik na Pangasinan yaman ripak at family food packs bilang karuman niya ayuda para sa pamilya na
napiktuan at saning pandilap lapo agagi kad dimala niya bagyo tanhabagat likod da intermot ya pudpax patuloy mat kabaluyan so panggagawa na libreng medical consultation at panamaglay na pangiter na tambal tan vitamina at sa apektadon pamilya o din tiron probinsya. Personal mat ya binisita ng Governor Gico sa pamilya na pansamantala agagi kaya manayam at Kalasyaw o nanibakwaited Kalasyaw Sports Complex kabya pianamta nagagik so mismon kipapasundara niya pangkakukulan lapo agay kadilap tanim panoran kabya nga nagagik so PSWDO ya ayat ang itaragagik so gobernador na food packs hygiene kits masulok ka sa lasos sa pamilya ni Bakwis kabya nga ditan so impanggawa mo na Gi Cocina Meals on Wheels tan Gi Konsulta para kuno agagik para libreng check-up tan tambal uno nga del Gio na Pangasinan patuloy agagi kuno yan imumonitor so kisa sitwasyon at sa apektadong komunidad tan lalo na paulatan kuno agagik so koordinasyon na LGU pian ipasigurado sumaplos siya makasabi eri pangkakukulan niya tulong at pamilya na mas mangkakukulan nira tan patuod say patuloy tan nalilik na ya pasusulpot agagi kya panuran tan wala ra nire arumiran pasan agagi kya na tumay pananawag at sayay underwater at sararayan kaplasan balat may salamat tayo agagik tan dyan sararayan pang kanawnawa wala lara may pasan agagi kya abubala, maplas o abubatuye. Maplas agagik so abubato na danom, dyan Santa Barbara. May ilog dati, ngali, may antam may timbako pailot ya wali danom to. Ya, no amin nakibwalot, napuilaglad gileg. Ay, natan mo't balot kabaluyan. Baloglay ni katanto niya, katon na... natan wajalad syudad, pero jamat lad syudad, balog mali ni katanto agagik, nun niman niya kabosan at agay ta high tide. Natan balot agagi kaya ta manlulutay la katuno na abubala so danom maplasim makat agagi kad nandurom eran pasen. Balot siya ni balot ya sararami arum ya pasen mantatampi sa unira danom. Balot si makapasulag agagi kami amin nira ya at may pananawag saya wala raramay pasen agagi kaya wala ni danom to niya, balot amyami ni Rey kabaluyan timot agagi kiran. Sutiliran. Palibasa kasi kabaluyan si Mayor Belin kini. May angga po agagik so nature to niya o character to niya. Ya manakit, no? Gingan imis-imis lang bagad. O basta trabaho lang trabaho kabaluyan. May nanang dama nagagik so kakulangan na gobyerno. Agda nanang balo, may gagawin na gobyerno. Si Katumi mahirap no maminsan eh. At sari kabaluyan tiran na sinuno da, singalambang lagagik abot na dagom, kamulag. Si Katuno nang nyura no anto kaman so gago na gobyerno, parang gapi kwinted si karami sutilira kumbaga, iraratan. Pero siyempre, andi balik ko mo nagagik no mamapol yan so LGU tayo. Hindi ba kumparat serbisyo yan nagagamuran nyo natan ha? Natan, kumparat serbisyo siya asabihan ko lang ng mayor dyan, former mayor Libreng Rina, former mayor BSL Tan Al Fernandez. Ini kumpara mo't irarayan talo agagi kad serbisyo ni Papa nagnan mayor maraw daw mo iapasan. Di ba? And then serbisyo mo na nakikipila tayo yung Mayor Brian Lim, tanan mayor mo. Ay no, ipipino kami kumpara yung matira agagik yan, gapong balo-balot. Pero, akin na labalabay dan bulin si Mayor agagik, tapan to si Mayor, imis-imis labangat, tanam tadaya, agaman agtura sakitan. Arara may arumbalot agagik ko Ay, talaga naman, my goodness ay apok kinoo, kasyay tibiyag, mga kaibigan. Pero no, kimpa, di ba lila? Wag ko labay sa mga kumpara, pero sana nga po agagi kat instead na nuking kila mambule no panahon lagagik na may panahon na panagsingil no natan panahon na panagtrabaho agagik hindi ba ay talaga naman
My goodness, magano pa, tamang komersyal kami magano. Umpel kami agagi kag karuman niya balita, alas 5:37 na po ng hapon, hanap buhay muna tayo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action! Radyo! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Action! Radyo! Gaan ng pack, puro powder kasi lahat. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action! Radyo! Champion na milyonaryo pa! Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipanghalinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na milyonaryo pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Experto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Action! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, Ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Chartabon, bakit makaboom sa tiyon? Walang amoy kulong.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Zed Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos, natulungan ng Zed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako, kaya po minemaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Zed Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag mag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, Zed Panyawan. Zed Health Testimonies. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni at kiwala na sarilin koneksyon na danom at abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City. Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall. Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay. Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District. Saydanom at Bilay. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaloyan. Nathan, pag-asa ko pilot. Baka Nathan, siguro, bang gano pala bangat agagig ta nang tini kipapasa na panahon? Takilingan tayo agagig no inerlay anto sitwasyon na panahon tayo agagig kadasayan na ngarom kabaluyan nini tatatatan babakatan ay ugos kintanay baka siguro ko pilot sa nagaw dalatan nang tapatan at sa nagaw daw ko pa bakatan sa nagaw tan na ko pilot latan yakin pag-asa. Magano, takabaton ti pa kabaloyan, panamag sa nagaw dalatan ko pelot, ng gadkintan, ng gadalasun si labi, sigurado tan. Kabaton ti pa sitwasyon na kabaloyan na kipapasi pa no, at least bali-bali lagay ki. Si Ma'am Liani Loreto, agagik na National Pag-asa, Ma'am Liani. Magandang umagang hapon po, please come in. Good morning. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw ng Huwebes, August 13, 2026. Ngayong araw may binabantayan nga tayo na bagyo, itong tropical storm Nangka, na nasa labas naman po ng ating area of responsibility. Malayo po ito sa ating bansa, mahigit 2,500 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. At sa nakikita nga natin, generally papalayo naman po ito ng ating bansa at hindi naman makakaapekto sa ating panahon sa ngayon. At yung habagat pa rin po o yung southwest monsoon ang patuloy pong nagdadala ng mga kaulapan at mga pag-ulan dito po sa may western section ng ating bansa. Halos buong Luzon po actually ngayon ay makakaranas ng mga cloudy skies o yung maulap na panahon, mga kalat-kalat na mga pag-ulan
pagkulog at pagkidlat, maging dito rin po sa may area ng Western Visayas. So ngayong araw nga, expect natin yung mga pag-ulan sa halos buong Luzon except na lamang po dito sa may Bicol region, although pati rin po yung Camarines Norte ay makakaranas din ng mga pabugsong mga pag-ulan. Pinakamatataas naman po yung ating intensity ng pag-ulan dito sa may Zambales at Bataan, kung saan sa ngayon po ay nakataas ang yellow heavy rainfall warning sa ating mga NCR Pag-asa Regional Services Divisions. Aside naman po dyan, dito rin po sa may Occidental Mindoro, ay expect din po natin na meron po tayong mga panakanakang pag-ulan. Ito naman po yung ating mga inaasahan na agwat ng temperatura, kung saan sa Lawag po ay 27 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 33, dito naman po sa Baguio 17 to 20, Metro Manila 25 to 29, Tagaytay 23 to 29, at sa Legazpi po may kataasan yung ating maximum temperature, 26 to 31 degrees Celsius. Pagdating naman po dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan pa rin po natin yung Palawan po. Maging dito po sa may Aklan, Antique at Capiz ay meron din pong mga pag-ulan dulot ng habagat. So, doble ingat pa rin po sa ating mga kababayan dahil posible pa rin po yung mga pagbaha at pagguho ng lupa kung meron po tayong katamtaman hanggang malalakas na mga pag-ulan dulot ng habagat. Other parts naman po ng Visayas and Mindanao ay meron po tayong mainit at malinsang panahon, especially po sa tanghali hanggang hapon, although may tsansa po tayo ng mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga thunderstorm activities. Ito naman po yung ating mga agwat ng temperatura dito po sa may Kalayaan Islands and Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, sa may Iloilo 26 to 33, Cebu 27 to 33, dito naman sa Tacloban 27 to 34, Cagayan de Oro 25 to 34, Davao 26 to 33, at Zamboanga naman 25 to 34 degrees Celsius. Sa ngayon po, inaasahan pa rin po natin yung mga panakanakang pag-ulan. So mataas pa rin po yung tsansa ng mga localized floodings at nakataas pa rin po yung ating weather advisory dito sa Zambales, Bataan, maging sa may Occidental Mindoro. Ibig sabihin po nitong nasa yellow ay maaari po makaranas ng 50 to 100 millimeters of rainfall within 24 hours yung ating mga kababayan. So dahil po ay tuloy-tuloy po yung mga pag-ulan natin since last week pa, ay likely po or susceptible po yung ating mga kababayan dito sa mga landslides and also sa mga flash floods event. So, doble ingat po and always po ay i-check ang ating mga yung ating mga updates dito po sa Pag-asa, and also huwag pong kalimutan na makipag-coordinate sa ating mga DRRM officials. Para naman po sa kalagayan ng ating karagatan, wala naman po tayong nakataas na gale warning. So, pwede din pong makapalaot yung ating mga kababayan sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise naman po natin dito sa Metro Manila ay 5:42 at sunset naman po 6:20 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po yung ating mga social... Maraming salamat, Madam Pag-asa. Gagi kaya. At least katumanaya ko pa ilong kapulim po weda natin ta maaliwala sa panahon tayo. Orange warning agagi katang kaputila katon na niyari na buwas makalik na tayo agagi na tatawagan tayo na maong kipapaso na panahon sarayan kapasan. Kaya mabuhay po tayo mga kaibigan ha. Kahit papano nakatagagik so namaga so kaliber-liber tayo agagik at sararayan bagta no namaga so kaliber-liber tayo agagik di wonderful beautiful po kabaluyan, di ba? Alas 5:51 agagik. Did I mention? Magano? Ako lalabay impeachment agagik. Yun sasawala. Kabaluyan. Tikyab tila da. Tikyab tayo agagik. Darom nira na balita tayo kabaluyan. Diyan wala isturbod siya. Kaya akin na tagaya na ikalay. Awa, magano pa. Akin na unable to view or play, etc. Kunto niya sarayan na akin yay oops magano agagi ka tapiano sige palagtan uy magano akin at wala ay unable to king kwanto jay magano ata oops
Magano agagik, wala kupay, isturbo Wadi sasaniban to, balbalga, marka kupay lang to Mangano pala bangat, walay balbalga markatun wadya sararayan bukta, sawa mismon. Awa. Magano at wali balba magano pala bang kabaloyan ta ilugay tiniray ay Ma'am Brenda Di Guzman patubat-tubat sa oran natan katulante Ma'am Brenda ingat-ingat po tayo ha. Ano patubat-tubat sa oran siyempre singa say syakmet siyantak maunglay panahon tamanaya kabukte yuran tulamat. Ay napo ganyan sana lahat ng tao kanto niya sana nga po. And then kagawad Franco Angco Francisco na barangay Banawang Kalasyaw. Banawang Santa Barbara. Sorry po. Jagagi ka barangay Banawang Kalasyaw balo. Walay papanawaga ng kapitana. Walay sa kaya gagi kaya naandian na kapalaran nalmonda ng gapulilig na anto niya sa kaya laki natan ang gapure unla irang kamag-anak to niya kabaluyan. Ditanad kinya katon si kanto niyan wali man dudengal babantay etc. to kamanditan la kayod barangay hall may coordinate kayo kanto niya Jad Banawang Kalasyawitan pero Jad Banawang Santa Barbara si kagawad Franco Angco Francisco. Ma'am Jocelyn Reyes magandang hapon din po si kayo. Ma'am El Vittorio magandang hapon po kanto niya watching from Alimax Homes De Benicia Road ditanad Alimax Home po Ma'am El Vittorio. Halos hindi po, iniiwasan ko po yung area na yan dahil dyan po sa area ho ninyo walang tubig pero doon po sa may 7-Eleven mayroon. And then pagdating mo naman sa Kalasyaw sa tapat po ng Barangay Hall San Alcian, naku po, may tubig kaya kasyay tibiyag mga kaibigan. Sir Abraham Carriazo Juquino, say mismon Santa Barbara understate, deklarado lang under state of calamity. Katon si kapitan nyo, saragtulan na gastuson so calamity fund nyo sarayan kaplasan. Tuyay, ang mahal na nga ng gasolina, dinadaya pa. Tuyay, paano tuyay? Lumaban kayo ng patas, tuyay. Kwanta gagik. Pati si kami, asyak nakingkutan ha, napapansin kumuta nagagig, pero anti kinay, anto agagig so nagawan tayo kabalo yan, no. Amay, agmantan, supay pandalo mo actually, untan niran sitwasyon, saksakila ba ala agagig so kini, may napagya-desisyon ng tila agagig, araratan niya rin masauli rin gasolina nira kabalo yan. Kila agagik manggagasolina ditan po kabagagik ya. Makapasawa. Actually, tayo matan nananang nang yun, gimmalawag agik iraratan ni Ray gids yun. Wala mo so gids na luluganan nyo, di ba? Ay, naku po. Ireklamom si Konda, inimis laba may gasoline boy. Siyempre, pangidalaman mo nata nagagig. Dahil dapat lambangat kinabusan, gagawin da agagig so calibration, nasa raratan iragagig yaran na tatawagan tiran pumping amay pump da, gas pump dara kabalo yan. Hindi ba? Jag katuan tulang bang lata nagagik ya. Bang gano pa ta nang nanganti pa ya agagik kay so magano ha tanang nangantayo walay kinche magano ta jakla nang nanganay walay labay ko labala agagik ya ipalapa i-discuss po si kayo kabaluyan. Malala po yung agagi kad sa tay. Antayo yung agagi kirain kakabalagiran proyektos dyan syudad dyan Port District o dinan man niya distrito kabaloyan itan. Ang gano dinan itan agagi kirang project ya. Labay timan dita nagkabaloyan undadala itan at consultation na DPWH kabaloyan at sari congressman. Nata nagkabalo agagi kya ay suwa mismo na Kalmay Bridge kabagagi kya ba? Biro nyo, walay sakay agagi kaya tatawagan tayo na tumay pananawag saya kabaluyan timot niya si konto niya
si katuko no agagik so mismo na may pananawag at saya ay rason no akin at arilisal mo kunutay pundutay Kalmay Bridge aking Congressman Sirin. Grabe mo latan po mga kaibigan, di ba? Kaya linawin po natin ho, Kupilot. Kaya ho, linawin natin ho, mga kaibigan, na bago matapos ang 2025, sinisiguro po yan ni Congresswoman Gina De Benicia sa pamamagitan po ng yung sa mga public committee hearing etc. blah blah blah, inilalapit po yan sa DPWH. Nagkaroon lamang po ng bimbinan ho ng mga proyekto na malalaki dahil nga po doon sa mga flood control issue. Ngayon no, mga kaibigan, bago matapos po ang 2025, siniguro po yan ni Congresswoman Gina De Benicia ng Pangasinan 4th District na may nakalaang pundo para sa paggawa ng Phase 2 ng Kalmay Bridge. Bilang kinatawan ng PD4, mandato niya ang pagsulong at pagtitiyak na may sapat na pundo para sa mga priority project ng kanyang congressional district. Totoo po yan, kahit na yung mga bypass road, ipinapalo po yan mga kaibigan na yung bypass road po namin, Mr. Secretary, Mr. Undersecretary, etc. blah blah blah. Kaya sinasama po yan, ipinoprograma po yan Pag civilian ka, pwede mong ipaalala kung kaibigan mo, pero hindi ikaw, hindi yan yung sa katunayan po niya, hindi yan po yung rason na kung bakit aprobahan po yan, mga kaibigan. Kaya sabi po ni Manay Gino, mga kaibigan, na bilang kinatawan mga kaibigan ng 4th District, gaya ng paggawa po ng Phase 2 ng Kalmay Bridge, sa PDP4, mandato po yan sa pagsusulong at pagtitiyak na may sapat na pundo para sa mga priority project sa kanyang congressional district sa panahon ng deliberasyon sa Kongreso tungkol sa pagbalangkas ng naunang budget. Malagang linawin na ang paglalaan ng pundo para sa mga proyekto ng pamahalaan ay dumaraan po yan sa proseso ng pambansang budget po yan, mga kaibigan. Yan yung tinatawag po natin na General Appropriation Act na ipinapasa po yan sa Kongreso, kaya kasama po yan dahil ang DPWH, ang gobyerno ngayon kahit na noon pa, hindi pwedeng sa paggagastusan lamang po, mga kaibigan, ng mga pundo ng gobyerno ay yung mga nakaprograma lamang na nakasulat po yan sa General Appropriation Act po yan Kaya ito pong ang pagpapatuloy po, mga kaibigan, sa paggawa ng Kalmay Bridge ay hindi resulta ito ng usapang kutsiro ng magkakatsukaran o kaya'y bulong ng isang dating katrabaho. Pwede mong ipalalaya, Boss Conrad, wag nyo naman kalimutan yung ganito, etc. Maring nakaambag ng konti, nakapagpaalala, pero hindi po yan ang mismong nangungunang rason na bakit pinunduhan po, lalong-lalo na yung Kalmay Bridge. Sus Mariusip naman. Common sense lang po ang gagamitin po dyan Kaya yung isang kaibigan po natin na sinasabi po niya na pinalo po niya dahil katsukaran niya, etc. blah blah blah. Salamat, mga kaibigan, sa ginawa po niyo, pero hindi po yan ang rason. Bakit itutuloy yan? Talagang sa ayon sa gusto po natin, itutuloy po yan talaga, mga kaibigan. Pero para mapabilisan po yan kailangan mayroon pong isang congressman o diputado na susundot po yan. Ang pagpapapundo para sa isang proyekto ay bahagi ng isang formal na proseso ng budgeting at appropriation. Noong Marso 2026, nagkaroon din ng pag-uusap sina Congresswoman Manay Gina De Benicia, DSWD Secretary Vince Dizon, DPWH Secretary Vince Dizon at Chief of Staff Alan Yap hinggil sa implementasyon ng Phase 2 ng Kalmay Bridge Project. Kaya yan, naumpisan na po yan Mga kaibigan, nandyan na po yung crane, may nagpapalpal na ng kung anong gagamitin po nilang tulay. Sa sabing pag-uusap, tiniyak ng Congresswoman na mayroong available na pondo at handa na itong ipatupad. Kung bakit ngayon lamang aktual na naipapatupad ang pagpapatuloy ng proyekto, ito ay dahil kailangan pa nitong dumaan sa tamang bidding process alinsunod sa mga procurement rules ng gobyerno. Sa huli, itama natin ang konteksto. Ang Kalmay Bridge, mga kaibigan, ay project ay hindi basta-basta napunduhan dahil lamang sa isang credit grabber na nagpahaging na sa dating kasamahan, mga kaibigan.
Talaga naman. Abay, siya daw hong dahilan kaya tinutuloy ang paggawa niyan. Kasi dati daw niyang kasamaan sila Vince Dayson. Hindi po yan ho, totoo. Mga kaibigan ho, ha? Kung kalabit po niyan, maliit na porsyento lamang po yan ho. Kaya, ito naman kasing kaibigan natin nakakatawang hindi mo maintindihan. Kopilot! Mang-commercial ka naman. Kapag ito, mampatanyer tala. The Science Programa. Ditang kilabang alakabalayan na hanabuhay muna tayo. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Ay, bakit hindi ka kasama sa mga na-promote? Di bale, may susunod na batch pa naman. Mas pagbubutihan ko pa. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi sumusuko. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Zed Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos, natulungan ng Zed Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba po minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako, kaya po minimaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng Zed Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag mag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, Zed Panyawan. Zed Health Testimonies. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Live! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Ay, naku po, Kopilot! Dapuli malumi oras ta! Mamatanir tala, dasayan na programa po mga kaibigan, balot antis kami mamatanir, dasayan nga magagik ya, anto ya, walang pasok o level iner. Anto ya, ay Tracy natan ya, natan ya, sumpala. Mga kaibigan na, magano agagi kata nga puli malumi oras may agagi kat sayang programa eh. Oops. Gano ko pilot ha. Ko pilot, may Bible ta pa ta mataner tala sayan na ngaron po agagi kya, mangano pa lang nga ta antis kami ya mamataner maabig yang ngaron pa Manong Blan kagiwa. Houston, Texas, ang putang dimanod si Karanatan, diyan si Katayo. Bago matapos ang 2020. Uy. Akin bigla walay limusot ha. Taktakot balang ko no. Sana ni so apindut ko la jay. Gagi kya. Mamatanir kami la. Dating kagawa Dibi Santiago, mabigyan nga rumpod si kayo. Ang kapoy gawa ay kinatan, laryo, tagira makagawa. May numayamang gawa, agabalo na maga. Kaya,
Siyempre, painawan talaga nung talaba. Bargasin, Baplor, Granada, Family, Mang Vincent Espelo, sa Recibi, Osod, Barangay Bintinilla, mabigyan nga rin po si kayo, lulugay to kayo ng dating kagawa de Bis Santiago. Ingat po kayo. Sa Rarayan, Kapusan, mga CB Usmi, Gagik. Dan siyempre, si the number 1 kagawad, Norberto Norbe Beneto. Matthew chapter 5, verse 44. Mga kaibigan, itilakmid si kayo, dasayan ng araw po agagik. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo maging tunay na mga anak ng inyong Ama na nasa langit sapagkat pinasisikat niya ang araw sa mabubuti, gayon din sa masasama at nagpapaulan siya sa mga matuwid at sa mga di matuwid. Mga kaibigan, tan po, Duaron verse 10, 44 to 45, para si kinamintan kabaluyan at Matthew chapter 5. Para si kinamintan kabaluyan at asayan nga rin, Magterior na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action, Conrad Alvarez. Itilak milan si kayo sumasantos, maabig magayagay, labi kabaluyan, na Huwebes po kabaluyan, na buwas, biyernis sila, co-pilot, Jadon Sublay, nako, Martis, apal dola mo, subulan na gusto. Berlah naman. Po, Merry Christmas in advance lang. Sige namin nagagik. Mong may masakbay mangi balandra na lugay ang to co-pilot. Mong i-co-pilot ko si Kondad si Kato, Coco Martin. Antam na siya ang ibagatan siya. Antam na siya ang ibagatan. Aking gimatil sa ulang mo basta si babagat to na balot ko no, ingat ka. Katote number 1. Bilibaklat si kakupil, puri kamuti kuko Martin. Siguro si babantian tunay na namang ibagad siya kay may probinsyano. Probinsyano o Quiapo, anto man? Probinsyano man, di ba? Ang kapulaman. Siguro hindi, may reply lagi At si pakanang nang to, si Kaman. Matindi ka talaga. Dumas, aura, dumay ka may talaga na may asim mo, co-pilot. Manisya kladsi ka. Kaya ditang ginabalagagi ka, ligliwan to kayo ng Action Conrad Alvarez. Mga kaibigan, dasayan unsublaya programa. Pangbalot tanda nyo agagig sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line. Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radio, Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Napakatindi sa tuwing ikaw ay aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. Hindi malaman kung ano ang gagawin. Halos magkanda tuling sa katitingin. Ganyan katindi ang dating sa akin. Kaya't sana'y pagsinin ang aking lambing. Segundo, minuto, oras, araw-araw, gabi-gabi, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon, tapos na ang Pasko. Kailan ba ang anibersaryo? Ay nako!
ika'y wala sa aking paningin, hindi ko malaman kung anong gagawin. Ang pakiramdam ko'y parang landang gulay, at alam kong ikaw lamang ang aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mong napakatindi. Sa tuwing ikaw ay aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan. At kung sakali mang ako ibigin mo, ibibigay ko ang lahat ng iyong gusto. Basta't makita ko lamang na maligaya ka, ito'y malaking kasiyahan sa aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo napakatindi. Sa tuwing ikaw ay aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan. Pagkat ako'y talagang di mapakali sa beauty mong napakatindi. Sa tuwing ikaw ay aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan. kami nakita aking panggigigilan. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Ganda ng aming samahan at walang nanlalamig. Mas basa mag-asawa ang aming dinadaig. Araw-araw kwentuhan, araw-araw kibuan, araw-araw yugyugan, araw-araw sundutan.
telephone. Kontrolin ang ayaw, paawat na testosterone. Pinangako sa sarili na aking pagtitisan. Pag nakita muli kami ay wala nang awatan. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan when she comes. Di ko siya titigilan, di ko siya titigilan, di ko siya titigilan when she comes. Aksyon Radyo Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Issue at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 1161. DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 6:20 ng gabi. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, I'm Cheryl Cosim, news anchor and TV host. Sa MX3 Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose
Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Oops, teka. Ito-try mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hi, I'm Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Having a healthy body, mind, and soul is the best prize anyone can have. I am always a winner with MX3 Capsule. Dito ko believe. Goodbye to me, Masha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! It's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka nababalik. Maulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak, sa paglipad at pagbagsak ng araw-araw. Sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata, sa panaginip na
ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig